Sabay ng araw na, ano sabay na? Pagod dyan pag ganyan. Pagka-ori, pagod ganyan. Hindi pagod yan. Hindi pagod yan, men. Hindi pagod yan. Lasing yan. Pag nagbiblink, okay yan. Nagre-record na. Okay. Pagod dyan, men. Parang Hindi, mabilis- men. Parang mabilis sa bigasan natin. Hindi, lasing Tapos nagpupuyat siya lagi. Hindi. Doon siya, men, hanggang mag-aatas. Puta, tatawag na sa cellphone ko. Alas 8 pa lang, tulog pa kami. Alas 12 kami nagigising nito eh. Putas. Tawag na siya, alas 8 pa lang, may miss ko lang ko. O tara, gumagano. Sarap ng buhay niyo, men. Alas 12, gising na kayo. Para sure, pakibalot na lang yung puting ano sa ulo. Sa mukha, no? Pagod dyan. Yung tipong ano, Parang hino-hostage ang puto. pag ganun niya, no? Ganun na, no? Hindi, gago to eh. Parang hino-hostage ang puto. Nakabalot yung puting Yuri siya. ano sa ulo. Patron, busin natin to. Hindi, kaya na umubos yan, men. Tangin, inubos namin yung kanina eh. Wala JCR. Hindi, gago talaga to eh. Jaser, eh. Last na yun, Jaser, eh. Gago to, men. Ay, Ay, dami namin ang hindi kanina eh. Tama. Tama. Kasip Kasit ko na to. Kasit ko na to. Addict to, men. Putang paglasing na lang. Lasing ano tayo? May beer pa, ang dami pang beer. oh. Shenglot na, men. Yung mag-stay namin dito, di ba? 17.5 Huwag beer. lang susuka dyan sa ano, di ba? Hindi, yung beer na lang. 17.5 beer. Tatakman tayo sa Masyad mo na kayo tigdalawa. Tayo na, men. Uunahan ko na to, men. The next day, ako rin pagtitripan nito eh. Tugtog ka, tulog na guys. Shoulder pain. Men, the next day, ikaw rin pagtitripan nito, men. Hindi ako. Di mo alam, no? Ano, lasing na ako. Unahan na lang, men. Hindi ako malalas. Promise. Cross my heart. Huy! Puta, makakarating ng Facebook yan. Nasa phone ko eh. Yeah, man. Upload mo to, mamaya. Makakarating ng Facebook yan. Gag- Makaikot yung Jaser, ha? Gago to eh. Kailangan makaikot. Titirahin din ako nito balang araw, men. Ha? Ang dami namin naubos eh. Addict to, men. Marami pag lahat lasing. Pare, may isa pang